Basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela. Siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. This is a public service Box. Kaya may access ka na sa balitang totoo anytime, anywhere. Sa radyo, sa social media at TV. Radyo Pilipinas, 738 AM. Sa patuloy na paghahatid ng balita at pagbibigay serbisyo publiko, kinilala. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov.ph app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka ng eGov.ph app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. ang inyong tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Kinilala ng pang-international at prestigyosong Asia-Pacific Broadcasting Plus Awards 2025 para sa kategorya ng Government Streaming. Ito ay dahil sa epektibo nitong pagsasanib ng mga tradisyonal na media tulad ng telebisyon, radyo at print para masabayan ang mabilis na pag-inog ng mundo ng digital at social media tungo sa mas epektibong paghahatid ng mahahalaga at napapanahong mga impormasyon sa mamamayang Pilipino. Kinilala rin ang Radyo Pilipinas dahil sa patuloy na pag-akyat ng rating. Ngayon ay matatag sa pang-apat na pwesto sa Mega Manila ayon sa pinakahuling Nielsen Radio Audience Measurement Survey. At sa social media, nakamit ang mahigit 2,000% pagtaas ng bilang ng mga sumusubaybay sa Radyo Pilipinas page sa unang bahagi ng 2025. Patunay ito na ang inyong Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ay tunay na kaagapay ng inyong pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayang Pilipino. Mula sa aming lahat, sa ngalan ng inyong pamunuan at mga kawani ng Presidential Broadcast Service, kasama ang inyong mga himpilan ng Radyo Pilipinas sa buong kapuluan, Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik at pagkilala. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami,
Kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, radyo publiko ng bagong Pilipinas. Radyo publiko, Radyo Pilipinas, radyo publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo publiko. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa YMR, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu, alas 8:02 sa buntag. Maayong buntag Subo, maayong buntag Central Visayas, lakip na usab. Ang uban pa nga probinsya nga naglangkob ni ini ang probinsya sa Bohol. Ingon man ang probinsya sa Negros Oriental ug Siquijor nga karon sakop na sa Negros Island Region. Sa kamayang buntag usab sa ato mga suking tigpaminaw nining istasyon ang DYMR Radio Pilipinas Cebu. Among pagpanimbaya diha kaninyo nga hinaot nga namo sa kadasig kapiskay ug kamaya nining orasa adlaw kita karon nga Miyerkules Pitsa 9 sa buwan sa Hulyo tuig 2025. Welcome na diri sa atong pagpanag-uban. Nining ato ang tulumanon ang Bangon Subo. Sa gyapon ako inyo magkauban kini si Angelie Valiente. Hangtod kita alas 8:55 ning buntag aron sa pagato diha kaninya sa mga balita ingon manusab mga hisgutanan nga ato ang pagatukion diri sa ato ang pagpanag-uban. Kumusta man ang adlaw Miyerkules? Ako ang panghinaot nga namo sa maayong nga kahimtang. Asa man mo nahimutang diri sa probinsya ug dakbayan sa Sugbo ug sa kutob sa maabot sa atong pagsibya karon. Pinaagi sa 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Ingon manusab sa tanan nga mga nagtan-aw ug naminaw kanato. Pinaagi sa atong Facebook ug YouTube channel ang Radyo Pilipinas Cebu. Di na ta maglangay pa ato sang paminawon karon Sir Ariel ang lakat sa panahon no gikan sa DOST Pag-asa mga kaigsunan atong paminawon ang weather update gikan ni Miss Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga, Pilipinas, narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Mabagat pa rin ang nakakaapekto sa buong bansa at patuloy pa rin itong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging sa Occidental Mindoro. Kaya't sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat sa bantaho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa halos patuloy na pag-ulan dahil nga po sa habagat o southwest monsoon. Samantala, dahil pa rin sa southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ng generally maulap na papawirin at ina-expect pa rin natin ang mga pag-ulan ngayon sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, natitirang bahagi pa ng Mimaropa Region, sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maging sa Zamboanga Peninsula. Kahit saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan.
Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area sa labas po ng ating area of responsibility. At base sa ating latest kanina na forecast at sa analysis natin, huling nakita yan sa layong 1,685 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po ito sa atin, nasa labas po ito ng ating area of responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. At according sa ating forecast, sa latest analysis po natin, nananatiling mababa ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. At generally, northwestward o pahilagang kanluran ng kanyang magiging pagkilos. At kung pumasok man po ito ng ating area of responsibility, nananatiling mababa ang tsansang makaapekto ito ng direkta sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngayon po man, patuloy pa rin po tayong mag-antabay at mag-monitor sa magiging updates ng pag-asa ukol sa nasabing weather disturbance. Para naman po sa real-time na warnings, thunderstorm and rainfall warnings, bisitahin po natin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga updated na possibilities kung meron man pong tsansa ng mga pagkidlat pagkulog o may mga nararanasang pagkidlat pagkulog at mga pag-ulan sa inyong lugar, ay bisitahin po natin itong website panahon.gov.ph at dyan po natin, nire-release din po natin, nag-i-issue po ang ating Pag-asa Regional Services Division ng mga thunderstorm advisories and rainfall advisories at dito po natin makikita sa website na ito. Samantala, i-reiterate lamang po natin ang ating forecast for today sa malaking bahagi ng bansa. Dahil nga po sa southwest monsoon o habagat, patuloy pa rin ang malalakas na mga pag-ulan dito po sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Occidental Mindoro, maging sa Batanes at Babuyan Islands. At dahil pa rin sa southwest monsoon o habagat, asahan pa rin natin ang maulap na papawrin at mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region sa mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa po ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal at Laguna, maging dito po sa natitirang bahagi ng Mimaropa Region. Para naman sa ating pagtayo ng ating temperatura sa luwag, from 24 to 28 degrees Celsius ang ating inaasahan. Sa Baguio ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius naman po sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman sa magiging forecast sa natitirang bahagi pa ng Luzon, yun po yung dito sa Quezon Province at maging sa Bicol Region, asahan natin bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawrin at may tsansa pa rin ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para naman sa natitirang bahagi po ng ating bansa, asahan pa rin natin dito po sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maulap pa rin ang ating papawrin at may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog pa rin dahil sa habagat, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Pero sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawrin at may tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura doon sa Tacloban from 26 to 33 degrees Celsius, 26 to 33 din po sa Cebu City at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 to 32 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 naman sa Davao City, habang 24 to 31 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Sa lukuyan ay wala rin po tayong gale warning sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero ingat lamang po especially sa maliliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na dito sa northern at western seaboards po ng Northern Luzon, kung sana inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin po sa habagat o southwest. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:33 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Daghang kayong salamat sa Miss Lori de la Cruz Galicia sa iyahang weather update ng gihatod diri sa ato ang pagpanag-uban. Nagdala kanato sa oras nga alas 8:09 sa buntag. Karong buntag mga higala atong himay-himayon no. Ang nahimong inaugural session sa 17th Sangguniang Panglungsod diri sa syudad sa Sugbo. Mga kaigsuonan, gipegayon kini kagahapong adlaw, gitambungan kini of course sa ato ang mga miyembro sa Cebu City
Council o ingon manusab ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Ato kanang paminahon ang kining welcome address nga deliver ni Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña, and ang ingon manusab no ang iyahang kining executive agenda ni Mayor Nestor Archival alang sa tulo ka tuig niining termino isip mayor sa dakbayan sa Sugbo. Sa dili pa ato sa ipalabang unang hugna sa ato ang mga pahinumdom. Matag 72 minutos, adunay usa ka babae o bata ang biktima sa rape sa Pilipinas. Unsa man ang imong gisuot, nganong wala man ka ni sukol, nganong miinuman ka nga pulos lalaki ang imong kuyog, hinumdumi. Ang sexual violence mamahimong mahitabo sa bisag kinsa, bisag unsa nga edad, relihiyon ug bisan gani isud sa panimay. Dili nila sala ang nahitabo. Hatagi sila og igong suporta ug sila paminawa. Stop victim blaming. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radio Pilipinas, Cebu. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad. Hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela. Siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. This is a public service announcement Public service announcement. from PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. Bangon Sugbo, Kauban si Angelie Tahapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Nagkadari sa itong pagpanag-uban, oras na ito, 8:13 sa buntag. This time, ito sa paminawan, no, ang welcome address ni Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña. Ito sa gipahigayan nga inaugural session sa 17th Sangguniang Panglunsod diri sa Sugbo, sa siyudad sa Sugbo, mga higala. Thank you very much, our Mayor Nestor Archival, members of this honorable body, other officials, members of the media, friends, special guests. Let's dispense with the protocol here. I just want to make it clear that there is no sacred cows in this building. As a matter of fact, my staff is not allowed to call me vice, mayor, etc. I don't want to demand respect. I will earn it. Actually, it's nice. It's nice when people in the grocery call me Tommy. I'm proud to be an ordinary Cebuano. As the leader of this august body, however, I feel more like a referee. I encourage a lot of debate, and the clash of ideas is a great way of testing the validity of your stand. We are not Iglesia ni Cristo or a dictatorship where you have to be obedient. And don't think just because you're right, because your voice is louder. I only have two agendas that I would like to emphasize this session. One,
Megawide must go. The poor is not for sale. Helping the poor is not supposed to be a profitable business to government. The privatization of Kauban is a betrayal of the government's support for the poor. President Ramon Magsaysay said that those who should have less in life should have more in law. Unfortunately, the previous administration says the rich should get richer and the poor poorer. Kauban is a public market. This means it is not a private market like Ayala or SMC side. Ayala and SMC side even bought their own land. Why can't Megawide do the same? No need, because the city will kick out the small people in Kauban and make them waitresses and janitors in Jollibee and McDonald's. Number one in my legislative agenda is to assure the poor that we will fight against all odds to maintain our slogan, walang iwanan. We will revisit the JVA contract entered into by the previous administration and Megawide and all the related ordinances approved thereafter related to this issue, such as the amendment to the market code and the recently approved zoning ordinance. The second priority, and only second that I will mention about, is I will put it very brief, but it's very critical. We must amend 7 pro-POGO Cebu City resolutions that would have paved the entry of POGO in Cebu City. Later on, we will provide you with the details and this discussion for future gatherings. At this point, I cannot help but call the attention and remember Ambassador Frank Benedicto, whose remains will be interred tomorrow. Can I please everyone to please stand for a moment of silence? Please be seated. Ambassador, like me, dispenses with formalities. Even though he's a much elder man, he used to call me Igso, so I do the same to him. But I have the highest regard for this man who facilitated funding for the Pasel fishing market, and he also helped us in facilitating the BRT in Curitiba. But what most people are not aware of, and something that I'm very proud of, Ambassador Frank, is that he personally spends a lot for battered domestic helpers when he was ambassador to Singapore and Korea. Ambassador Benedicto is the kind of man who makes me proud, to make me feel that I'm a Cebuano. He's one of the best Cebuanos. God bless his soul. Ladies and gentlemen, we have our work laid out for us. It's not going to be easy, and this may be the last chapter in my public life, but I can assure you it will be very noisy. It will be very active. Thank you very much, and good morning. Okay mga higala, yung nadungog no si Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña sa iyahang welcome address mga higala diin iapod nga gi saysay mga kaigsuonan no unsa ang mga priority niini as of now isip Vice Mayor sa syudad sa Sugbo no. Si Vice Mayor Osmeña isip usa ka busy mayor no, mga kaigsuonan lahi na ang iyahang obligasyon karon itandi
sa kaniadto nga nahimo siyang mayor. Hinuon dili na kini bag-o kaniya no nga mamahimo siyang legislator sanglit niadtong nakalabay usab no nga mga termino ni ini nahimo usab siya nga kongresista mga kaigsuonan. So more on legislations no karon ang i-exercise nga power ni Vice Mayor Tomas Osmeña mga kaigsuonan no kay ang executive power na naman ni Mayor Nestor Archival isip mayor sa Dakbayan sa Sugbo no. Ato lang sang i-post Sir Ariel kay ato sang i-discuss no ang gibutyag ni Vice Mayor Osmeña no. Una diri mga kaigsuonan no sa mga iyahagyong priority is to review mga higala sa joint venture agreement or the JVA contract mga higala tali sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo og sa kining nagpahigayon karon no og redevelopment sa carbon public market which is ang kining mega wide mga kaigsuonan no. Gibutyag diri ni Vice Mayor Osmeña mga kaigsuonan no kay iyahang pagtuo nga ang kining gihimo karon diha sa carbon public market is a privatization and privatization is a betrayal of the poor no. Mao na siya ang gi-quote gyud ni ni Vice Mayor Osmeña mga kaigsuonan. And iyang gibutyag no nga ang carbon public market is a public market and dili kini siya usa ka private mall sama sa mga dagkong mga mall nga ato ang nailhan diri sa syudad sa Sugbo. Iyang top priority mga higala is the reassurance nga dili mabiyaan ang kining mga kabos nato nga mga kaigsuonan because their campaign slogan is walang iwanan. And also ihausab nga butyag no nga katong i-review ang joint venture agreement with Megawide and all other associated resolutions kabahin na niining nahisgutang pag-privatize kining pag-redevelop no sa carbon public market no. And also kining zoning ordinance nga gipirmahan ni former Mayor Raymond Alvin Garcia last June 30, 2025 no nga diri gyud nagsugod pod no ang katong giingon ni Vice Mayor Osmeña nga he felt betrayed no sa members of the council ug sa iyang mga kaubanan ang miboto pabor no sa kining zoning ordinance mga higala. Aside ni ana sa carbon public market, iyahapong gibutyag nga iyahang ipa-review ang katong 7 resolutions nga iyahang gituuhan nga mao kini ang nahimong instrumento, mao kini ang nahimong agianan nganong nakasulod ang kining pogo operations diri sa Dakbayan sa Sugbo. Iyang gitawag no ang kining nisguta mga resolutions as pro-pogo resolutions mga higala nga napasar diri sa Dakbayan sa Sugbo. So naa siya mga resolutions no nga pagawas sa iyahang sa iyahang kining mensahe kagahapong adlaw. Some of these resolutions were approved last the year 2019 ay 2020, 2021 and also naapoy 2022, 2023 and 2024. Ang kining naisgutang mga resolutions based diri no sa atong gikopyan nga kopya mga higala, these were ang proponent ini no kung kinsa nagduso ini mga higala mao si former Mayor Raymond Alvin Garcia because kani nga mga tuig si Garcia siya maoy ato ang vice mayor, so member siya sa
City Council during those times, no, sa kining 2019, 2020, 2021 mga higala. Aside ana is naapod si Councilor Renato Osmeña Jr., no, usa sa mga proponent mga higala, no. These resolutions are approval of the request, no, sa kining mga gaming operators, mga kaigsuonan to operate diri sa Dakbayan sa Sugbo. So dunay 7, no, ka mga approved resolutions ang ipa-review ni Vice Mayor Tomas Osmeña, mga kaigsuonan, kay iyahang pagtuo nga these resolutions are pro-pogo mga higala, no, nga ang pogo karon mao ba ning gigukod sa atong gobyerno, no, tanan nga mga offshore gaming mga higala gidili na kana karon kay ang ato ang presidente mismo, no, si Ferdinand R. Marcos Jr. mibutyag nga bawal na ang pag-operate sa pogo diri, and usa sa mga makita nato ana mao kining intensified nga campaign sa ato ang mga law enforcers with regards na sa scam and pogo like operations diri sa ato ang lugar, no. Niadtong bag-uhay lang diri sa Mandawi City, doon na po nadakpan, no, nga mga foreign nationals who are believed to be involved, no, sa kining nahisgutang operasyon mga kaigsuonan. Okay, human ni Vice Mayor Osmeña, ato pong paminawon Sir Ariel, si Cebu City Mayor Nestor Archival kinsang mi-deliver usab sa iyahang kining executive agenda mga kaigsuonan. Honorable Mayor Tommy Osmeña, our Vice Mayor, the family of Mayor Tommy, Madam Margot, Miguel, Bea, and friends. You have Art, you have Mary Ann, of course, you have Tulur there, and my family. My Nathan, Clarice, and Nathan, of course, my friends Dara and Kathleen. I saw Kathleen. And ato lang sang adjuston mga higala, no, kay hinay gyud ang volume, no, sa microphone ni Mayor Archival, pero samtang nag-adjust sa ato ang audio diri, ato lang sang ipalabang Sir Ariel unang hugna sa ato ang mga kaduang hugna sa ato ang mga pahinomdom. Nahibaw ba mo nga ang stereotype kay ang hulagway sa usa ka tawo o generalization bisan dili kini permi tinuod? Pananglitan, kung makakita ka og usa ka tawo nga nagsulob og antiyohos, musulti na ba ka nga siya bright? Dili, sama ra ka na nga ang color blue kay para sa mga lalaki ug ang color pink para lamang sa mga babae. Ayaw pagpadala sa stereotype nga gihatag sa katilingban. Dapat atong huna-hunaon nga gawasnon kitang tanan sa pagpili kung unsa man kita. Pahinumdum gikan sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Isa sa mga napakagandang alaala nung bata pa ako was visiting Luneta, running around the well-manicured park, staring up at the Rizal Monument, wondering sino kaya siya at bakit may memorial siya. Yung higanteng relo. Aba, I made sure to pull my parents so I could stare at the floor clock. I couldn't even read the time then, pero tuwang-tuwa pa din ako. At eto ang mas nakakatuwa sa Luneta, we didn't really need money to enjoy the park. It was for free. Namamasyal pa sa Luneta nang walang Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Bangon Sugbo, kauban si Angelie Tahapal sa Radyo Pilipinas, Cebu.
Balik ta diri sa atong pagpanag-uban, oras na to alas 8:29 sa buntag diri sa ato ang pagpanag-uban. Atong balikan sa pagpaminaw si Cebu City Mayor Nestor Archival. Administrasyon, daghan mga pangutana. Unsa may mausab? How will the Cebu City Hall be able to continue serving the people? It has only been a week since we began this new chapter together, and yet the conversations I've had with many of you, workers in City Hall, community leaders, or ordinary citizens, have already shaped how we move forward. People have shared hopes, concerns, and suggestions. I've listened and I am grateful. One thing is clear, that there is a shared desire to make Cebu City Hall more responsive and efficient, not just programs, but how we work every day. Some have observed that many of our employees are eager and to serve, but are not always properly guided or fully utilized. That's why we started reviewing how department functions. Siguraduon nato nga ang kwarta sa mga taxpayer magamit sa tarong nga pamaagi. Atong paninghuangon, ang tanan nga trabahante sa City Hall maglihok ug magtrabaho, to ensure that every worker is hired with purpose. As we begin our duty for the next 3 years, I would like to share with you, my colleagues and the constituents of Cebu City, the current financial standing of our city and the manpower status. Can we have that? The total number of employees that we have right now is 8,569 as of June 2025. The permanent is 1,586. That includes also the temporary. The co-terminus is 190. The contractual is 64. The casual is 2,934. And the job order is 3,795. And again, the total number of employees is 8,569. The next would be the financial status. Now, if you're going to look at here, the cash report of all funds as of June 30, the general fund that's actually in the bank, 1,643,732,647.49 centavos. Now we have this general fund, the local development fund, the trust fund, and the special education fund, which is restricted. The total amount is 7,179,179,382 pesos and 50 centavos. The total amount would be 9,363,912,029 pesos and 99 centavos. Now, this is the actual amount in the bank. We have forecasted, and this is actually reported by the internal audit, Emma Villaretti, which is also summarized by the city treasurer, the HRDO, the budget office, and the city accountant. The total amount for the forecast is about 3,512,535 pesos, 394, so 3.5 billion. Now, if you are going to add 9 billion
by 3 billion, which is forecasted, that would be on December, the total amount would be 12,873,447,423.99. Again, we only have 9 billion in the bank. So the 3 billion, 3.5 is forecasted. Ato pa ni siyang kolektahon. Now, the expenditures are the following. Kita ninyo, manpower request from January to June, which is 2025. This is the GO. So GODI for 6 months, the total amount that is 497,614,778.29. Pero we were able to pay part of it, 314,802,194. Ang atong balance ng atong bayranan is 182,812,584.29. Now you have the restricted funds, and then you have 717, this is 7.7 billion, the LDF, and the forecast expenses for July to December for casual and permanent. Ang atong bayranan is 1.2 billion plus. 1,258,988,698.51. For the senior citizens assistance, ang atong tagaanan nila is 542,709. And PWD would be 94 million. And fuel, money atong gasolina, and lubricants would be 234. So more or less in 1 year, we will be spending near 500 million. Kani mo na ning July to December. For electricity also, we have about 233,213,294.61. So again, for electricity, that's near 500 million. Now, you have other expenses. This is actually budgeted already. For medicine, supply, foods, trainings, and seminars, this is 3.7 billion. And you have the capital outlay with CAF. This is 2.8 billion. Okay. Now, the next one, by the way, the other expenses, by the way, knowing 3.7, the capital outlay, the accounts payable, ang atong bayranan karon as of March 2025 is 2 billion. Okay? And the total expenditures that we will be atong magastuon supposed to be kung ato yung kompletohon ang tanan nga requests and projects as per budget, that would be 19 billion. So ato gyud ning gastuon, atong ipa-proceed, then we will have a deficit of 6.8 billion pesos. Now, you can see there that naatay dako nga gastuhanan sa other expenses, which is subsidies, supplies, foods, trainings, I think trips. So I think we can play on this, okay? But then again, going back, it's 6.8 billion pesos ang atong kulang. Now, we'll go forward. The next slide, please. Ako lang ning gihatag og focus because this is where some problems arise, because we want actually to renew. Kung imong nang aon, the total personal services summary, okay, so regular and casual employees for 6 months, starting July, hangtod yun sa December, is 1.2 billion, no? 1,258,688,698.61. So, ato nang i-monthly, bugawa siya 209,781,450. And the daily nga atong sweldoan kada adlaw sa atong mga empleyado is 41,956,290. Sa job order, kung ato gyud silang ibalik, the total salary is 497,614,228.29. So ang monthly expense nato sa atong mga GO
per month is 82,935,796, and the daily atong sweldoanan nila is 16,587,159, and you add the casual employees, the regular, and the GO, the city government is spending 58,543,449 pesos every single day. My friends, my colleagues, it is my pleasure to introduce to you now our City Administrator, Mr. Albert Tan. Hello, Albert. Can you stand, please? And the City Attorney, Attorney Brixio Buhols. Moving forward, allow me to share with you the executive policy directions, and I would like to ask the Council for support that I believe will improve the services of our Cebu City. Number one would be health programs. A fully operational Cebu City Medical Center before our term ends. Second one, the expanded long life program initiated by Mayor Tommy for senior citizens and vulnerable Cebuanos with free maintenance medicines, mobile clinics, and home visits. Free medical missions in partnership with NGOs, hospitals, and institutions to reach unserved communities and public drinking stations to provide clean, safe, and accessible hydration to key areas. Number two would be food security and agriculture. Development of pilot farms and agricultural innovation centers to improve productivity, construction of farm-to-market roads to reduce farmers' costs and speed up delivery. Training programs for high-volume and healthy food production. Support for the food terminal program of the Department of Agriculture. Collaboration with the Cebu province for the establishment of a city food bank. Number three would be education and nutrition. Issue more exclusive scholarship programs. Expanded school supplies assistance now covering high schools and college learners. Launch the 24/7 public library across Cebu, accessible to all, including PWD, and we were able to open already. And again, thanks to Mayor Tommy for that concept. Offering vocational and technical training aligned with industry demands, partnership training with TESDA, the city government, and the BPO IT companies to produce required personnel for the BPO industry, and partnership with LGUs and NGOs to ensure no child goes to school hungry. The next one will be business and livelihood development. Digitization of public services, business permits, real property assessments, and other transactions with processing of permits as fast as one day. Establishment of a better business section to support entrepreneurs, investors, and consumers. Collaboration with the Cebu Chamber of Commerce, a successful business company to train small and medium-sized enterprises. Collaboration with the Department of Labor and Department of Immigration. Collaboration with the Overseas Workers Welfare Administration to help returning overseas workers. The next one would be climate resilience and self-sufficient infrastructure. Installation of rainwater catchment systems, declogging of canals, desalting of rivers, and prevention and water reuse. Solar-powered facilities to cut power costs and reduce carbon footprint. Actually, I mentioned earlier that we are spending about 500 million pesos for electricity alone. And I would like also to inform everyone that in the last 16 Sanggunian, we were able to pass an ordinance that putting and installing solar systems in all of the buildings that are actually maintained by the city government. Enforcement of solid waste management laws and updated drainage master plans. Feasibility study for citywide sewage treatment facilities. Ban on single-use plastics in City Hall. Waste management improvement through better trash collection systems. Establishing
establishing of composting facilities, and reduce waste going to the landfill. And for greener communities, we will plant 250,000 trees in the next 3 years, and maybe more. Next would be housing. Community-centered relocation with dignity and access roads, electricity, and water that includes disaster preparedness programs. So kung maghimo ta og housing areas, then we're going to complete roads, we're going to put electricity and water. Then establishment of market management for better public space and building not just houses, but healthy, organized communities. And then collaborate with the provincial government and begin negotiations to allow the 93-1 lot occupants to purchase and own their lots they currently occupy. Traffic mitigation, completion of BRT, support for the North-South Expressway in coordination and collaboration with DPS and the Cebu provincial government. Designation of more loading and unloading areas to improve flow. And then, for now, we're focusing on Talamban Discipline Zone, Bantal Discipline Zone, and walking tours to promote walkability and order. Traffic easing with better roads, signal systems, and night buses to support BPO workers and essential night shift employees. Strict implementation of no counterflow policy. A comprehensive study on the traffic system shall be conducted. Public safety, quick response, and social services. Installation of AI-powered CCTV for crime detection and prevention. Bantay Kalinaw initiatives and peace education in schools and communities, again started by Mayor Tom, and I think this would be implemented by Council Paul Nabra. Strengthen police visibility in key areas. Launch a quick response help desk, QRH, and emergency call boxes in strategic locations, and establishment of 24/7 city hotline for emergencies, garbage concerns, citizen concerns, and feedback. The next will be revenue generation. Maximize efficiency and revenue collection. Public lands release underutilized city properties through public-private partnerships. Ecotourism parks, monetize idle assets, and among others. Number 10 would be program for the following: disaster preparedness, senior citizens, PWD, solo parents, drivers, vendors, youth, LGBT, animal enthusiasts, and other marginalized sectors. While we started with momentum, what matters more is how we remain consistent. And above all, it must be inclusive. But I cannot do this alone. Just like any construction project, you need engineers, you need architects, carpenters, electricians, and laborers. Public service is no different. Every Cebuano has a role to play. There is atong session hall, no doubt, there will be future debates among colleagues. But I hope these differences are for the genuine service of the people. Even if coming from different colors, atuang siguroon nga magkahiusa ta in making Cebu number 1 again. That leadership can be shared, so I invite you, the City Council members, be part of this journey. To the youth, your energy and ideas will drive our momentum. To our senior citizens, your wisdom will give guide or direction. To the private sector, civil society, and every barangay, padayon ta, and let's work together. Ihawag ta mong tanan. We will do our best to lead with humility and to act with people at the center of every program. Let us build Cebu where no one feels forgotten. Walang iwanan. A Cebu that takes care of its environment, honors the dignity of labor, and lessons even in the quietest hours.
Ang kalampusan dili mahimong ako lang, kinahanglan ang kolektibong kalihukan sa mga Cebuanon. Kay kung ang tinguha tinud-anay, ang kausaban mahimong tinuod. Daghang salamat ug padayon ta, mabuhi ang Cebuanon, and let's make Cebu City #1 for all. Salamat. Okay, mga higala nyo nadungog si Cebu City Mayor Nestor Archival sa iyahang executive agenda, mga higala. Plano ni ini alang sa iyahang termino isip mayor sa Dakbayan sa Cebu. So, dunay about sa climate resilience, self-sufficient, and ingon man usab, no? Climate resilience and self-sufficient infrastructure, kining kabahin na sa housing, no, for kining dugay na kaayong hisgutanan kabahin sa pagpanag-iya o luna, no, sa mga benepisyaryo sa 93-1 nga yuta, mga kaigsuunan. Ang hisgutanan sa 93-1, again, the kining local chief executive, no, diri sa Dakbayan sa Sugbo, matud pa makig-alayon ngadto na sa lokal nga kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo alang na sa kining hisgutanan sa 93-1, no, aron nga magpahigayon og negosasyon and to allow the 93-1 lot occupants nga makapalit og makapanag-iya sa luna nga ilahang gi-occupy sa kasamtangan. And ang kaning kabahin, mga kaigsunan, no, sa traffic during the time of Mayor Osmeña, mga higala, sa hisgutanan kabahin na sa mga traffic laws, usa sa mga gipanghingusgan ang kining counterflow policy. Daghan kaayo ang mga natikitan, daghan kaayo ang mga nangadakpan tungod sa kining pag-counterflow. And magawas usab sa datos, no, sa ato ang mga otoridad nga nagkasaka ang mga ihap sa mga aksidente sa kadalanan because of the neglect, no, sa ato ang mga traffic rules and regulations, mga higala. Usa diri sa mga priority ni Mayor Archival, mga kaigsunan, is again, no, ang kining pagpatuman sa no counterflow policy, mga higala. Kaganina padong ko diri sa station na mga traffic enforcers, ubay-ubay na ang natikitan sayo pa sa buntag, mga kaigsunan. Hopefully, no, matagam, dili maayo nga mamultahan, no, kay wala sayod man ta nga ang ato ang mga kaigsunan lisod kaayo, no, ang pagpangita og kwarta karong panahon na. Pero ato pong hunahuna dili man sad ta matikitan, dili ta ma-issuean og violation kung wala pud tay gilapas nga balaod, especially mga balaod sa trapiko, mga higala, no. Mag-careful ta, mag-amping ta kay usahay kining ato ang pagdali mao pa niya makadala ka nato sa mga aksidente, makaamong patas sa uban, no. Dako na kaayo ang epekto, mga kaigsuonan. So, ang pagpatuman sa no counterflow policy, Bantal Discipline Zone, kay diha sa may Bantal area, kanang Banilad Talamban area, nga perting huuta sa dagan sa trapiko, doon implement diha, no, nga discipline zone, mga kaigsunan. And ang pagkuan jud, no, sa ilahang priority is the completion of the Bus Rapid Transit Project or the BRT project diri sa Sugbo. And also ang pagsuporta, no, sa North-South Expressway in coordination with DPWH and the province of Cebu. Oras na to, 8:53 sa buntag. Dagan pa unta hisgutanan kay kagahapon nag-assign pud sila og mga komitiba, pero atangyan na lang na, no, sa uban pa nga mga programa diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Manamit na lang ko, mga kaigsuonan, kini na lamang yung ubos nga alagad sa kahanginan. Kini si Angelie Valiente, magabilin kaninyo usa ka maayong buntag.
Naay mga pagtuon nga nagpakita nga mas daghan mga babae kung ikumpara sa mga lalaki nga dili mahatagan og atensyon sa natad sa siyensya ug matematika. Sa usa ka gatos nga mamahimong CEO o kinatas ang opisyal sa usa ka dakong kompanya, duha ngadto sa tulo ra kanila ang babae. Mauna ang diskriminasyon batok sa kababayen-an. Undangon ang diskriminasyon usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Discipline is Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu, alas 8:55 sa buntag. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maayong buntag, ganyan ang mga balita nga ngayon ninyong masayran karong mga orasa. Magunata sa detalye sa ito ang balitang lokal. Inaugural session sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay, gitambungan sa re-elected mayor. Detalye gikan ni Jessa Agua Ilanan. Radyo Pilipinas Report. Mitambong si Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gurias kinsa nagsugod bago lang nagsugod sa iyang bagong termino human nga na-re-elect kini siya sa nilabay nga eleksyon sa inaugural session sa labing uwahing sangguniang panlungsod pinanguluan ni re-elected Vice Mayor Choi Aznar Kauban ang mga city council members nga mga kapartido ra usab ni Mayor Gurias ug ni Vice Mayor Aznar. Matod ni Gulyas, lain na usab ang mandato, lain nga tulo ka tuig ang gihatag sa mga Talisaynon ngadto sa iyang administrasyon. Hinungdan nga paningkamutan kini niya nga magpadayon ang mga nasugdan na nga mga serbisyo ug pun-an ug dungagan pa kini sa abag sa konseho ug sa katimbang niya nga presiding officer nga si Vice Mayor Aznar. Nasayran nga milansar si Gurias nga way kaatbang human nga miatras ug mi-withdraw ang usa ka block timer kinsa gipasanginlan usab nga nangilkil kun nag-extort ngadto sa kampo ni Gulyas. Para sa Bagong Pilipinas siya sa Agua Ilanan, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Cebu. Radyo Pilipinas Report. Ug sa katapusan detalye sa ato ang mga balita sa balitang nasyonal. Gidaghanon sa mga barangay sa tibuok nasod nga nagpatuman na sa digital platform services ana-ana sa kapin 7,000. Detalye gikan ni Annabella Grosas. Radyo Pilipinas Report. Gipadali og mas gipapaspas na karon ang pagtubag sa panginahanglan sa mga komunidad. Kini tungod kay kapin na sa 7,000 ka mga barangay sa tibuok nasod ang nigamit na sa digital nga plataporma nga nagpasayon sa mga inadlaw-adlaw nga operasyon pinaagi sa organisado og sentralisadong pagtala sa mga records. Sa briefing sa Malacañang gipadayag ni Presidential Communications Undersecretary ug Palace Press Officer Claire Castro nga kabahin kini ang Barangay Information Management System kon BIMS sa mas lapad nga tinguha ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. alang sa hingpit nga pagpatuman sa digitalization sa gobyerno. Matod ni
Castro nga anana sa 7,083 ka mga barangay o 16.9% sa mga barangay sa nasod ang aduna nay access sa digitalization. Pinaagi niini mas paspas, organisado ug transparent nga mahatag ang mga serbisyo sa barangay ngadto sa mga mulupyo niini. Tungod sa BIMS or BIMS, dali na ang retrieval sa mga importanteng barangay level information, lakip na niini ang mga profile sa mga kabalayan, individual nga listahan, mga namatay nga individual o opisyal sa barangay, ingon man ang mga reklamo. Alang sa bagong Pilipinas, Annabella Grosas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Cebu. Radyo Pilipinas, report. Og mo kadto man naglangkob sa ato ang mga balita karon mga oras sa padanan sa pagpaminaw sa DYMR Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Cebu alang sa dugang pang mga news updates. Maayong buntag. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas.